Hindi. Ay, makikisakay lang ha. Makikisabay. Ay, salamat. Hindi ka nagparamdam na Ay, ginagawa sa Alhambra. Walang pasok. Walang pasok. Hi, Anika. Video ka niya. Ay, nahiya. Mahiya yung malatotoo. Eh, bagong nga pala kasi ulit nakita. Kayo pa, tingnan mo. Saan ba ikaw nagtatrabaho? Doon sa may amenity nga. Saan ba yung sa ano ni boss? Oo, doon. Doon din kasi yung floor din, third floor din. Makakita ko pa si boss doon. Nando ba siya? Ewan ko, tinatawagan ba si boss? Hindi. Tumawag sa akin si Marks nung kahapon, tinatawagan daw niya si boss. Hindi daw niya makontak. Iba na yung number. Hindi ko alam, hindi ko tinatawagan. Hindi mo din tinatawagan. Hindi ko tinatawagan, gawa ng ano eh. Baka nagpalit na nga kasi nung huling